sarong tatay partner na naaksidente nagdulok sa Action Call Center. Ayon sa iyang kagadan nin medikal na asistensya, tulos man na naaksyonan. Detalye sa istorya ni Aika Ferry. Kita sa mukha ng 60 anyos na si Tatay Rogelio ang sakit na kanyang tinitiis dahil sa sugat sa kanyang kanang binti at tuhod. Mayo ngayong taon noong maaksidente si Tatay Rogelio. Maliban sa binti ay napuruhan din ang kanyang tiyan na nagresulta sa kanyang pagkakaopera. Sa kapila nito ay nagpapasalamat ang pamilya ni Tatay Rogelio na hindi gaano naapektuhan ang bituka nito. Isang buwan na ang nakalilipas, subalit sariwa pa sa panganay na anak ni Tatay Rogelio na si Concepcion ang labis na nerbiyos at pag-aalala nang malaman niyang naaksidente ang kanyang ama. Kwento niya ng mga oras na namimiligro ang buhay ng kanyang tatay ay labis ang kanyang pagdarasal. Nagpapasalamat siya at binigyan ng ikalawang buhay si Tatay Rogelio. Parang hindi ko na alam kung ano, pero sabi ko sa sarili ko, kaya ko. Di ko pinakita sa father ko na iba po talaga sa pagmati. Pero nailing ko man sa father ko na conscious. Kaya pinagkusugan ko na lang sa buot ko, ma'am. Anim ang anak ni Tatay Rogelio at mayroon na ring kanya-kanyang pamilya. Sa ngayon, hands-on sa pag-aalaga si Concepcion sa kanyang tatay upang mas mapadali ang paggaling nito. Sabi ko, konting tiis lang. Sabi ko, kaya mo kan. Basta, idi lang po ako sa kanya. Mag-aasikaso. Pag natanggal na po siguro makaguro ginhawa naman po siya siguro, ma'am. Dahil sa operasyon, malaking pera ang kinailangan ng pamilya. Nangamba rin sila dahil wala silang sapat na perang pambayad. Kaagapay ang Ako Bicol Party List ay natulungan na mabayaran ang hospital bill ni Tatay Rogelio. Inabot din namin ang food packs. Bali, 140,000 po ang naitabang kan Ako Bicol sa father ko. Kaya dakulang pasalamat ko po talaga. Nakaluwas, ma'am, tulos po kami sa hospital. Isa ito sa layunin ng programang Action Call Center at Ako Bicol Party List ang mabigyan ng tulong at pag-asa ang mga katulad ni Tatay Rogelio na nabigyan ng pangalawang buhay. Partner, 140,000. Ayun. Dakulang katabangan partner sa pamilya. Ay sipon mo partner, arog ka ang kadakulang kantidad talagang madidipisilan, sisibuton ka. Bako lang partner, itong may kamatayan na susay mo nga problema ka pa kan pagbayad, kaya dakulang tabang partner. Pasasalamat kan pamilya sa Ako Bicol Iyan Party ang patunay List. partner, nagiraray sa liwat, hinatud na naman kan Ako Bicol ang tabang ora mismo.